Sabi nila, pupunta raw tayong Lake Biwa. Ano ba yung Lake Biwa na yan? Chris, magkano yung interior? 3,300 lahat, kasama labor. Gusto ko talaga pag niloloko na tayo ni Kumut eh. Yung 300 elevation pabalik natin, naging 960 elevation. May short sa wag yung sa VKG sila may short. Ito ang Gaijin Cycling Nation Series Season 2. Isang weekly cycling vlog ng bike touring adventures namin dito sa Kyoto. At kung hindi kayo nagbabike huwag kayong mag-alala dahil hindi lang cycling ang ipapakita namin dito. I-share din namin sa inyo ang mga non-cycling destinations dito sa Japan at iba-ibang trivia na matututunan namin as we move along. So kung interesado kayo about anything na Japan, mag-subscribe na kayo dahil meron kaming weekly episodes every Monday, 7 PM. Paki-like na din pala tong video na to para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong questions or suggestions, leave a comment down below. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. At syempre ng pera ni Budol Bobby na naman. Muhehehehehe. Welcome ulit sa Gaijin Cycling Nation Series Season 2. Tama, Season 2 na tayo. Para sa mga bago dito na hindi pa nakakapanood ng GCN Season 1, pwede nyo nang simulan mamaya pagtapos ng video na to. At dahil maraming natuwa sa Season 1, nandito ulit kami sa Japan para sa Season 2. Parang masarap maligo dito ah. Para sa kauna-unahang episode ng season na to, babanat agad tayo ng matindi. Century ride agad. Wala nang ensayo-ensayo, padyak lang ng padyak hanggang maging uwak. Wow. Magpapabudol na naman tayo kay Kumut. Sana sponsoran tayo ni Kumut. Kumut, baka naman. Kakain na naman tayo ng onigiri. Kain tayo nitong kelp onigiri. At dadaan tayo ng Florida. Ba't mo ang Florida dito? Para lang umabot sa Shirahige Shrine, isang Shinto shrine sa bayan ng Takashima, Shiga Prefecture. Kaya kung tigang na kayo, sabay-sabay tayo. Let's go! Ikimashou! Pero para sa season na to, bakasyon mode naman tayo. Hindi siya gaya nung season 1 na point A to point B survival bike touring levels. Hindi na kasi ako willing mag-assemble. Oo, wala, sasabi ko lang. Chill lang ngayon dahil meron kaming headquarters na bahay dito sa Kyoto, sa loob ng residential area. Si Father Bud ang nakahanap ng bahay na to. Wow, galing ah. Ito pala siya, ang bagong member ng GCN. Ano naman tayo sa Road to Kawalan. Nyay magandi. Kabike namin siya dito sa Manila. Hindi siya pare pero father ang tawag namin sa kanya. Si Father Bud lang yung naka-carbon bike dito. Siya ang nag-aya at ang may pakana ng GCN Season 2. Bilhin nyo to. Ito yung ginagamit ko pambili ng bike. Maganda daw kasi magbike dito sa Kyoto tuwing May, kaya sumama naman kami. Nagising nga yung mga white tape. Marunong din siyang mag-Nihongo, kaya siya ang susi sa pagpapadali ng buhay namin dito sa Japan. Wala daw restaurant dito. Kahit anong tindahan, wala. Lahat daw na nakatira dito ngayon sa akin. Sa mga later episodes, malalaman nyo kung gaano kahayahay ang buhay kung walang language barrier dahil may kasama kaming marunong mag-Hapon. 外で看板で見たんですけど、なんかサバの刺身ってありましたか？あとにしめ鯖ですかね。しめ鯖と揚げてるやつとあるんですけど。 Pag-usapan muna natin yung bahay na titira naming lahat for 7 days. May malawak na living room at dun namin tinambak yung mga bike namin. Transform namin siya to indoor garahe. Pumayag naman yung owner kaya okay lang. Meron ding dining area at kitchen para kapag gusto naming kumain. Merong laundry area, ayan yung shower, 2 banyo, 3 kwarto at ang isa doon ay tatami style room. Yan na yung kakabit ko sa Crocs. Pwede. Mag-aano na lang ako ganyan. Tapos sobrang kapit nito sa Oh, frame, sa wet. Sa wet daw tong ano, Kapit to. yung ASTR. Opo kayo dito. Yun sa'yo, so naman po. Kain na baby. Nantok pa ako. Pero ayun, dito magsisimula ang day 1. Tatay ako
Okay, simulan na nating buuin yung mga bikes. Ito yung mga bike na dala ng mga kasama ko. Si Budol Buddy, ang dala niya ay yung Kerubim niya na gravel bike. Custom made to na bike na may Columbus Cento tubing. Yung steel tubes na nirelease noong 100-year anniversary nila. Si Father Bud naman, ang dala niya ay etong custom painted NV MOG. Or ano ba basa dyan? MOG MOG. So gravel bike siya na full carbon. Yan yung pinakaiingatan naming bike sa tour na to kasi pag nadurog yan, wala na, uwian na. Si Gilson, ang dala niya ay ang kanyang Surly Straggler. Gusto daw kasi niya gumamit ng 700C na wheelset at eto lang yung bike niya na may ganung wheelset. Si Chris naman, yun pa rin yung dala niya, yung kanyang Singular Peregrine. Sa Blue Lab Kamiyuma binuyan. Ito yung gamit niya nung season 1, same setup lang. Ako naman, itong bike pa rin na to. Marami nagtatanong kung Ave Maldea daw ba yan at sasagutin ko na kayo. Ito po ay Manny L. Peblito. Parang pebbles, gravel, ganun. Steel frame siya na gravel bike geometry. Magkamukha lang sila ni Mang Ave ng Brazons pero hindi siya Ave Maldea. Yung step. Yan. Alam mo, actually, inspired yung ano yan. Yo. Itong headset. Kung titignan mo, di ba? Parang Oo. paputi ng paputi. Dapat pinag-head mo na itong dulo para wala lang hiya. Masyado ko naman literal. Bastos talaga ng mga kasama ko. Hipit yun dyan. Ngayong araw na to, late na kami bumangon dahil akala namin uulan eh. Pero try namin mag-century ride ngayon. Sana hindi kami ulanin at sana hindi ganun kainit. At sana maganda ang napupuntahan namin. Ano isang peraso? Ang si Duterte. Put yung drugs. My God. I hate drugs. Ang goal namin today ay makapag 100 kilometers sa unang araw ng padyak dito sa Japan dahil maganda ang sikat ng araw. Nung lumapag kasi kami sa airport, makulimlim at may slight ambon. At dahil nga tirik ang araw, sasamantalahin na namin to para magbike. Daming tao sa kalsada. Mamalengke siguro to. Target naming makapunta sa Shirahige Shrine. Yung sikat na shrine dito sa Japan na may torii or gate na nakalubog sa Lake Biwa. Then from there, backtrack na lang pabalik para mabuo yung 100 kilometers sa isang araw ng ride. Ngayon, pupunta kami sa Lake Biwa. Tama, dire-diretso na. Alam mo, di ko na ginagawa yung ganun. Kasi baka hindi matuloy. Tapos di ko magagamit yung clip. Para may context kayo kung ano yung pinag-uusapan namin dito, dapat pupunta kami ng Bike Expo event sa Osaka kaso hindi kami natuloy kasi nga maulan at late kami. So yun na nga, no? Pupunta tayo ng Osaka. Ano name nung bike event na yun? Pedal Osaka. Hindi ko alam. At nadala na ako sa season 1 na magsasabi na pupunta kami sa isang lugar pero hindi ko naman may papakita sa video dahil sarado yung pupuntahan namin. Gaya nung dapat pupunta kami ng Crumbworks. Pupunta kami ngayon ng Crumbworks sa Nakano. Isang vintage MTB bike shop sa Tokyo. Kaso nung pagpunta namin sarado. Crumbworks sarado. Please, Crumbworks. Pero ngayong season 2, ipinapangako daw ni Budol Buddy na matutuloy kami sa kahit anong pupuntahan namin basta sinabi niya. Matutuloy yan! Yeah. Matutuloy. Kaya tignan natin kung magkakatotoo ba lahat ng mga promise niya. Sabi nila, pupunta raw tayong Lake Biwa. Sana magkatotoo. Parang masarap maligo dito ah. Ganda yung weather ngayon. Sunny. Hindi gaya nung nire-report dun sa kahapon sa online weather forecast. Loko tayo ng forecast. For the better. Kumalas muna si Chris para bumili ng interior dahil nadi-deflate daw yung gulong niya. Kaya hinintay namin siya dito sa riverside ng Kamogawa. Ang ganda dito, parang picnic area.
Iba yung vibe dito sa Arakawa River. Doon sa Tokyo kasi parang lahat ng nagbabike doon nag-iensayo tapos mga naka-road bike. Dito, ang diskarte ng mga tao, nagpipiknik, nakamamatsari lang. Si Father Bad lang yung naka-carbon bike dito. Okay. Chris, magkano yung interior? 3,300 lahat, kasama labor. Para magpapalit ng gulong, interior, at bumili, mabot daw ng mga 1,000 pesos. Kung nakikita niyo yung bundok na yun, doon kami pupunta. Akyatin pa namin yun. Nagsimula na kaming umahon pero maiksi lang naman. Ito na ata yung first ahon. Bakit na kami ng bundok. Wala, nakikita ko na yung bundok. Sana mas maginaw na dito, puro puno na eh. Akala ko papasok tayo dito sa may puno-puno. Isang diretsyon tayo. Hindi ba? Yung salary man na bababa eh. Isang tip pala pag magbabike tour kayo, make sure na bago yung brake pads nyo or meron kayong baon na extra. Kasi marami kayong dadaan ng lusong at importante na may preno kayo. Lalo na sa ginagawa ko, isang kamay sa manibela, isang kamay na nagbi-video. Unang napupudpud sa akin yung harap. Kaya bago umalis, nagpalit na ako ng brake pad sa Pilipinas pa lang. Tapos ng lusong na yon, nag-break muna kami. Saan pa ba? Eh di sa konbini na naman. Kain daw muna ng breakfast dito sa 7-Eleven. Wala kasi kaming almusal sa bahay kaya dito na daw kami kakarga ng breakfast bago pa kami lumayo. GCN. Wala na yung mga solid. Bus na? Oh, mga ano na to eh. Ako combo na lang. Ano yung po? Kelp. Ano ba yung kelp? Seaweed? Seaweed. Hindi pa kami nakakalayo. Kakain lang kami dahil walang laman yung mga tiyan namin. Ito yung nakakamiss dito sa Japan. Yung crunchiness ng seaweed ng onigiri sa unang kagat. Kain tayo nitong kelp onigiri. Kelp is parang seaweed. Siguro yung 7-Eleven dito, sobrang yaman din nila dahil real estate. Parang sobrang dami nilang magagandang property, di ba? Kahit malugi itong 7-Eleven na ito, pwede na ibenta sa building developer, gano'n. Ano ba yung Lake Biwa na yan? Greatest lake? Biggest lake. Yung pupuntahan pala namin ngayon ay yung biggest lake in Japan. Sabi ni Chris. Biggest lake, Japan. Lake Biwa. Tama. Sabi ko. Dahil nga century ride to, siguradong mauuhaw tayo. Kaya nagbaon ako ng 2 litrong tubig. Thank you. Wala nang battle cage. Rekta salpak na yan sa Sylvan Works Cargo Cage. Ito yung bigay sa amin ni Yuba-san noong season 1. Tapos ng mandatory onigiri breakfast, nagbike na ulit kami papunta ng Lake Biwa.
Medyo nafe-feel ko na lumalayo kami ng sentro ng Kyoto kasi mas less na yung intersections at mahahabang diretsyo na lang yung mga kalsada. Hanggang sa umabot kami ng medyo pa expressway na. Abot na raw kami sa highway. Express. Baka wala tayong RFI. Hindi na namin alam saan yung daan. Dito na papasok yung perks namin with Father Bad. Dahil nga marunong siyang mag-Japanese, nakapagtanong kami sa mga local ng mga directions. At dahil meron na kaming info na bigay ng mga local na napagtanungan namin, mas may options na kami ngayon. Option A, sundin namin yung sabi nung nakausap ni Father Bad na kumanan at lumiko palayo sa bypass road. Sabi dito daw pumasok. And then eventually, kumanan. Dun sa parang side street. Huwag daw papasok doon sa bypass road sa highway. Option B, sundin namin ang best friend namin since GCN Season 1 Episode 2, si Kumut. Kasi dumaan tayo sa main road eh. Yung Kumut, di ba pinapadaan lagi sa country road? Di yung country road doon, parallel. So dito tayo. Oo, may way papunta doon. Siyempre, dahil wala kaming kadala-dala, alam nyo na kung anong option yung pinili namin. Magpapaloko ulit tayo kay Kumut. Dahil wala tayong kadala-dala. Ang sabi sa Kumut ay kakaliwa kami, papasok ng residential area at aahon ng matindi sa isang scenic country road. Gusto ko talaga pag niloloko na tayo ni Kumut eh. Papadaanin niya tayo sa mga residential area na masisikip. Alam niyo, naalala ko dito, yung may lolo. Yung ang tumbok natin pababa, yung kay Kazuo. Medyo nagfa-flashback na naman sa akin yung sakit ng katawan since season 1. Parehong-pareho kasi yung vibe ng ruta. Mag-uumpisa kayong pumasok sa tahimik na residential area na dadahan-dahanin kayong idaan sa mga pahon na lugar. Na eventually ay dadalhin kayo sa lugar na hindi na dinadaanan ng mga sasakyan. At dahil nga hindi na to dinadaanan ng sasakyan, wala nang pake yung mga gumagawa ng kalsada sa kung gaano katarik yung mga daan na ginagawa nila. Salamat sa Belo Samba. Nakakaahon ako ng maayos. Bahala kayo, tignan nyo na lang. Buti na lang carbon bike yung bike ni Father Bad. Strava. Sana sponsoran tayo ni Kumut. Kumut, baka naman. Release pala to ng tren. Dito pa nakuhang magpicture ni Budol Buddy sa gitna ng hagdan habang buhat-buhat namin lahat ng mga bike namin. Pinapahirapan mo si Gilson ha. Hindi ka niya pipicturan. Wait, papatayin ko muna yung camera. Maahon kami. Ahon matindi. Mga tao, baka hindi nyo pa ako nakikilala. Ako nga pala si Ambassador Alien. At eto si... Nevermind. Gusto ko lang sabihin na i-follow nyo kami ni Tao sa iba pa naming social media platforms. Kung mahilig kayo sa mga posa, follow nyo kami nito ni Posang Brown.
Kung mahilig kayo mag-travel at mag-bike, follow nyo si Tao. Links in the description down below. Let's go! Ikimashou! Sana yung lusong hindi parang Lake Suwad eh. Yun yung nakakatakot yung lusong. Bago pumunta dito, wala talaga akong ensayo. Hindi na ako nagbabike masyado. So ngayon na lang ulit to. Kaya tulak tayo. Sorry. Si Father Bad nauna na? Oo, lakas no? Para tong mountain trail na sinimento eh. Ang kinakabahan ako, paano yung lusong? Kasing dami rin ng lumot dito. Sorry guys ha, hindi tayo dinalanig kumute. May masasapa o may nakalagay dito. Walking path. Oh. Malo, decision. Dito hindi ka pwede magkamali sa direksyon ha, kasi palusong to. Dito. Nagkamali tayo ng lusong dito. Lusong to, lusong. Right dito? Pagtapos ng matinding ahon na yon, syempre ang next nun ay lusong na. Dahil maraming puno, malamig yung hangin dito. Para kang naka-aircon ng 16 degrees. Tuyo lahat ng pawis mo. At habang bumibilis ka, mas lumalakas yung hangin. Pero dahan-dahan lang tayo dahil kung saan maraming puno, makapal din yung lumot sa kalsada dahil hindi masyadong naaarawan. Baka kumalat tayo dito, mahirap na. Episode 1 pa lang, hindi tayo pwedeng madisgrasya. Mataas yung view natin, sayang. Ano yan Galing dun sa mataas na parte ng palusong na kalsada, medyo tanaw mo na yung Lake Biwa. Pag dinire-diretso mo yung kalsada, aabot ka na sa lakeside. Pauli para may pitik. Okay na. Pagkatapos ng gubat-gubat na yon, lumusong kami sa malumot na kalsadang basa at nandito na kami sa city area na naman. Real tagline. Naliligo ka na lang pero nafe-feel mo pa rin ang siyensa. Science. Ayun yung lake ko. Kita na. Baka dun kami iikot. Oh, baka hindi ko kasya. Etong part na to na Matao, part na to ng Shiga Prefecture. Hindi na siya Kyoto. Alam ko yung bundok na tinawid namin yung parang nagsisilbing division ng Kyoto at Shiga. Bakit ko alam to? Kasi noong 2017 na umakyat kami ng Mount Hiei, sa Kyoto kami nanggaling. Nagkamali kami ng sakay ng cable car pababa at napunta kami ng Shiga. Meaning maling side ng bundok yung binaba namin. Pero ito yung good example ng naliligaw. Yung binabaan namin ay school area at uwian na ng mga estudyante. Hindi namin na-feel na napunta kami sa walang katao-taong lugar. Pero na-feel namin paano yung buhay ng mga lokal na estudyante dito sa may Shiga. Nahanap lang nila paano makalusot dun sa may lakeside. 23 kilometers pa lang daw yung na-cover namin, meaning halfway pa lang kami sa ruta namin papunta. Nakaka-feel na ako ng umay dahil napakahabang kalsada lang to ng city area. Ganda ng mga puno. Oh. Laki ng uwa ko parang manok. Hello mga flowers! Patigil-tigil pa kami dahil sa stoplights at mga sasakyan. Nakatingin siya sa atin. Hindi ko alam kung nakikita nyo pero may aso dun sa harap ng photo na nasa harap na. Para sa akin, ito yung baduy na part ng pagbabike sa Japan. Pag nasa city area ka na, para kang nasa isang mahabang kalsada na kailangan mo lang tiisin para makaabot sa pupuntahan mo. Tinatry namin na hindi na magpahinga para maabot namin yung 50 kilometer mark.
Kanina pa kami pumapadyak pero hindi pa rin kami umaabot dun sa gilid ng lake. At dahil nga nakakaumay, marami kaming tigil sa Konbini. Break daw muna. Bango, amoy ihaw-ihaw. Hindi ko maubos. Bala yan, bala. Wow. Ha? Effective ba to? Oh, Ano ba to? electrolytes in capsule. Enduro Lights Extreme. Para siyang Pocari Sweat na nilagay sa isang tablet. Pero robust yung laman yun. Pero ano daw? Mahirapan ka mag-bike nan mamaya. Bakit? Yung ethics mo, hindi mo alam saan mo lalagay. Ay, ng Magnum. Sarap. Magnum Japan. Ayun o. Hindi siya Magnum eh. 7-Eleven siya. Product siya 7-Eleven. Magkano yan? Hindi ko alam eh. Tumali ko ng gami. Naingit ako doon sa cola gami ni Father Bud. 257 pesos. Masarap nguyain to eh. Kain tayong tough gami para sa mga tigasin. Sarap. Tigas. Ako nga rin pa chipset. YouTube ka nito, how to make a Coca-Cola. Kurizu, tara na Kurizu! At nagbike na ulit kami. 18 kilometers na lang daw from here. Konting tulak na lang yun. Nanay oh. Chris, bauna ka sa akin. Pasok ka para kita ka dito. Ganda ng bundok oh. Sana lang di namin akyatin yan. Hindi makasingit yung truck oh. Habang papalayo kami ng papalayo, paganda ng paganda yung view. Ganda oh! Pero palakas naman ng palakas yung headwind. Ang kunat lang! Sing kunat ng tough gami! Para kaming tinutulak pabalik kung saan kami nanggaling. Hanggang sa nagkawatak-watak na kami. Bakit? Umakyat kaya sila dyan? Nag-racing na sila Father Buddy at Budol. Father Buddy. Father Buddy. Nag-racing na sila Father Bud at Budol Buddy. Habang nag-lifestyle ride na lang kami ni Gilson at Chris dahil nga ang ganda ng mga tanawin. Punta kami sa dead end. At dahil pointless nang habulin sila, sabi ni Chris, daan na lang daw kami sa may coastal road. Humanap kami ng mga maikipot na kalsada na walang sasakyan pero solid yung view ng lakeside. Wow! Galing mo ah! Karagata. Para alam nila Father Bud at ni Marlo kung saan tayo dumaan, kikwento ko na lang sa kanila pag eto, panoorin nyo, dito kami dumaan. Ang galing dito eh, no? Kahit gilid na siya ng lake, nagbibigay pa rin sila ng maliit na kalsada. Hindi nila sinasaid sa mga kung ano-ano. Ay, shrine. Oo, ito na yun. Nung mapasok kami sa lakeside, medyo nagbago yung vibe ng lugar. Ba't nagmukhang Florida dito? Dahil may white sand at merong mga tropical looking na puno gaya nito. Sabi-sabi ko lang yan pero hindi pa ako nakakarating ng Florida. Tapos yung mga bahay, nag-iba na din yung itsura. Mukhang dollhouse. Tumigil muna kami dito sa gilid ng lake. Pagod na kami eh. Tahimik dito, walang tunog ng mga bangka, walang tunog ng mga tao. Parang wala silang pakialam dito sa lake na to. 10 kilometers pa tayo. 10 kilometers pa? Oo. Ha?
Mga tao, kung gagawa kami ng Gaijin Cycling Nation patch, bibili ba kayo? Ganito itsura nyo, 4x4 inches. Pwede nyo idikit sa mga bag nyo, sa sombrero, sa damit. Kung gusto nyo nga, pwede nyo rin dikit sa mga mukha nyo. Pag game kayo bumili, comment down below. Or sali kayo sa Team Monday na group namin sa Facebook. Link in the description down below. Ten kilometers pa raw kami hanggang dun sa shrine. May nadaanan nga kaming parang anawangin campsite. Dito amoy na amoy mo na merong nag-iihaw. Mango, may nagba-barbecue. May outing. Parang camping grounds din kasi siya. Pero ang ganda kasi kakaiba siya tignan. Imbis na nyog yung mga puno, mga pine tree. Parang anawangin eh. Tapos may nadaanan kaming bike lane. Super haba niya. Wow, haba ng bike lane. San ka pa? Siguro ginagamit din to ng mga nagja-jogging. Pero kahit maganda yung kalsada, mauubos ka pa rin kung super haba talaga niya. The more na nalalapit kami sa kalahati ng ruta namin, mas lalo kong nararamdaman yung pagod. At nagpaparamdam na din yung pulikat. Medyo nabubonk na ako at nafe-feel ko na yung pulikat. At meron pa kaming pauwi. Paano kaya to? Layo naman ng 10 kilometers na yan. At bago kami umabot sa Shirahige Shrine, nag one last konbini break na naman kami. Sakit na ng paa ko. Naipit kasi ako sa mga truck kanina, lalaki. Di nauna siya dito. Pagdating niya dito, dami ng kausap. Pinakalala mo sarili mo as mechanic, no? Kinausap ako nung hapon eh, sabi. Ito ba siya? That guy mechanic, that guy. Sabi niya? Oo, sabi nung kausap ko kanina. Sabi ko, oh, mechanic siya. Sabi, he built his bike, oh yes. Oh, siguro. Sabi ko, binenta na naman ito yung Nagoya, totoo siguro. Sabihin mo na yung bala mo. Kyonen, Nagoya kara Tokyo made. Jitensha de. Kyonen. Hai. Umuwi nga eh nung binibiduhan mo. Hindi, kasi sinabihan ko, may 3 pa kaming kasama. Pag nakita nyo, pakikawayan. Dito na kami namili ng mga pananghalian namin dahil wala na daw makakainan dun sa shrine. Bumili na ako ng matinding lunch. Yung mafe-feel ko talaga na kakalso sa sikmura ko. It's picnic time! So, hindi namin alam kung may makakainan kami doon. Kaya nagbaon kami ng mga matitindi namin pagkain. Doon namin kakainin sa may shrine. Doon na kami magla-lunch sa may Tori by the Sea. And finally, narating na namin yung midpoint ng century ride namin. Dito sa Shirahige Shrine sa Takashima City sa Shiga Prefecture. So ito yung Shirahige Shrine. Yung lagi nakikita sa Google na Tori na nakalubog sa ilalim ng tubig. Para sa random trivia na magugugol nyo din naman, ang direct translation ng Shirahige sa English ay white beard. At dito daw magdadasal yung mga tao kung gusto nila ng mahabang buhay, maayos na pagsasama ng mag-asawa, swerte sa trabaho at eskwela, pati sa paglalakbay. Tinayo daw tong shrine na to mga 2,000 years ago. Merong view deck yung shrine para sa mga turista na gustong magpicture. Pero merong fence yung papunta sa Tori. Marami atang naaksidenteng mga tao lalo na mga turista na dumadagsa sa lugar na to dahil sa pagtawid sa highway na may mabilis na sasakyan. Ito hindi naman sa hindi ko na-appreciate yung lugar pero para sa akin parang mas maganda siya tignan sa picture. Or baka gutom lang ako at nararamdaman ko na yung init nung time na to kaya wala na akong energy para i-absorb yung itsura ng lugar. Mas na-excite akong kumain ng matindi kaysa sa mag-sightseeing. Ako, handa ako na sa pagkain. Sige nga. Ano yan? Fried rice. Ininit mo ba doon? Lakan mo ano yung susunod.
Sabi ko na dahigad combo eh. Ito pala yung pagkain ko. Spaghetti at kanin. Para sa mga mabilis hingalin na laging nasa zone 10 ng heart rate. Ganito kumain ng mga gaijin. Hindi ko na naisip na aantukin ako ng matindi pagtapos kong isaksak sa tiyan ko lahat ng pagkain na to. Bakit yung rice there? Dito sa baba, Parang di pa kayo nakakita nun sa Sagado. Naghahanap pa kayo ng rice terrace. Nagagawa sila ng ruta pabalik. 6:57 ang sunset. 6:57. Tagal pa. Ilang oras ba na? Feeling ko nasa Kyoto na tayo. Tapos namin mag-lunch, nagplano na kaming umuwi. Pero dahil daw sinadjust ko sa itinerary namin yung Mount Hiei na pinuntahan namin noong 2017, doon na daw kami dadaan pa uwi. Di ba gusto mo pumunta doon? Ito, your wish is granted. Kasi yung original plan natin, patag lang pabalik. Pero dahil nga scenic route daw, yung 300 elevation pabalik natin, naging 960 elevation. Kumbaga, pwede naman tayong maghala-hala pabalik, pero yung pabalik natin, share a loop. So yung buong ride na to, na-upgrade na bigla. Comparable na daw siya sa Share a Loop. Yung first 16 kilometers ahon. Talagang enthusiastic pa kayo eh. Tapos lulusong tayo ng malala. Yung buong 30 kilometers pabalik, lusong dahil. Game! Lusong to the max. Wee! Wee! Uy, Minsan lang tayo mag-Japan, guys. Naanan na natin yung mga scenic roads na At syempre hindi na ako tumanggi dahil kahit mamatay kami sa daan namin pa uwi, alam ko namang magandang content ang magagawa namin kapalit ng lahat nito. Words of encouragement. Kaya mo yan, malakas ka naman eh. May shortcut, may shortcut. Huwag yung sabi kay Jason na may shortcut. Panood ni Jason. Pag napanood nila yung Jason yan, alam na niya hindi short. Abangan nyo sa susunod na episode kung anong ruta ang nakita nila Chris at Budol Buddy gamit ang Komoot. At dyan nagtatapos ang episode 1 ng Gaijin Cycling Nation Season 2. Sana ay natuwa kayo sa mga napanood nyo at sana huwag kayong bumitaw para sa episode 2. Para sa mga bago naming tropa sa channel na to, meron kaming new episodes every week kaya kita-kita tayo every Monday 7pm. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, and now's a good time to subscribe. Click nyo na din yung notification bell para masabihan kayo ni YouTube kapag may bago kaming uploads. I-like nyo na din tong episode na to para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong questions or suggestions or kahit anong gusto nyong sabihin, leave a comment down below. Sali na din kayo sa Facebook group namin para meron tayong maliit na community at para masabihan namin kayo kung anong palabas ang e-ere tuwing Lunes. Next episode! Papasok tayo sa lungga ng mga wild beasts at pitch black tunnel ng kamatayan. oh, go na. Ayun na, nagising na yung mga white tape. Nakalagay dun sa gate, for your safety. Balik na lang tayo. Balik tayo. Ako, balik tayo. Ngayon ito na yun. Ito na yung limit ko. Nag-i-echo lang yung sinasabi natin. Oo. Tsaka nung malay mo nandyan yung mga lobo.